Magandang hapon mga idol. Naulanin ngayon dahil sobrang lakas ng ulan mga idol. Tingnan nyo, ang lakas ng ulan ngayon. Dito sa amin, ito maha na ulan-ulan. Tignan tayo sa ating ngayon, panahon. Sobrang ngayon dito sa amin. Kulimlim. Puti ang ulan mga kaidol. Tingnan nyo. Hanggang kahirap dito ang takbo. Ka magkagalaw-galaw, sobrang ulan. Ayan mga kaidol. Ayan mga kaidol. Mga kaidol, dito sa atin, ganito lang malakas.